Bago matapos yung second day namin sa Taiwan, nag-travel na kami papunta ng Ximending. This is a very vibrant and lively place. Ang daming ganap, masarap dito magstay. Madali lang naman yung pagbalik dito from Jofen Old Street, sakay ka ulit ng bus pabalik ng Riofang Station, at pagdating doon sasakay ka ng train pabalik ng Taipei Main Station, and once you get there, lipat lang ng kabilang lane para sumakay ulit ng train papunta ng Ximending. Nagstay kami dito sa Haosan Hotel, nakuha lang namin ng 1,550 for 2 packs. Very basic lang yung room pero comfortable enough na hindi naman ako maarte. Ang mas importante sa akin yung perfect yung location niya. Ito yung bathroom natin na merong towels, toiletries, slippers at hair dryer. It's air conditioned, merong double bed, couch, mini fridge, and electric kettle. Unlimited yung tea, pwede kang kumuha ng kumuha sa lobby hanggat gusto mo. Bago kami makarating sa hotel, nadaanan namin itong pinipilahan na crispy milk donut. 40 NTD yung price at eto namang taro flavor, 45. Ang sarap nito, para siyang crunchy na mojako, so you can imagine how good it is. Tapos yung taro flavor, kinain na namin nung nakapag-check-in na kami. At tignan nyo naman, hitik na hitik sa taro feeling, sobrang perfect nitong isabay sa black coffee. Up next, eto yung nagka-claim na sila daw yung top-notch na xiaolongbao sa buong Taiwan. So tignan natin kung totoo yung sinasabi nila.